Narito na ang malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Pagbabakuna kontra COVID-19 sa mga 12 hanggang 17 taong gulang, sinimula na sa lalawigan ng Bataan. Fuel subsidy, hiling ng mga driver na dumiretso sa kanila sa halip na sa mga operator. Reclamation project sa Maynila, tinanggalan ng kabuhayan ang mga mangingisda ayon sa Pangisda Pilipinas. At kalagahan ng prinsipyo sa pagboto, idinaan sa spoken word poetry ng isang kabataan. Magandang gabi karehiyon, ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Umarangkada na ang COVID pediatric vaccination sa lalawigan ng Bataan. Sa naturang rollout ng bakuna, pinapayagan na pong makatanggap ng COVID-19 vaccine sa mga kabataang 12 anyos hanggang 17 anyos. Ang detalye ng balitang yan, ihahatid ni Rainiel Pawid. Matapos ilunsad ng Department of Health ang pediatric vaccination o pagbabakuna kontra COVID sa mga kabataang edad 12 hanggang 17 anyos, umarangkada na ito sa Bataan nitong November 2. Isang ceremonial vaccination ang ginawa sa Bataan General Hospital and Medical Center para sa mga pediatric patient at kabataang may comorbidity. Simula November 5, lahat ng kabataang pasok sa itinakdang age bracket ay babakunahan na rin sa Bataan People's Center, Vista Mall at Penelco. Sa buong Central Luzon, isang Bataan sa mga nangunguna pagdating sa pag-rollout ng COVID vaccines. Sa kanilang latest vaccine report, umabot na sa 334,643 ang naturukan ng unang dose, habang 292,738 ang fully vaccinated na. Sumunod po tayo, suportahan po natin ang ating strategy ng prevention at ang vaccination. At ang target po natin, maligtas ang ating mga kababayan at ang ating mahal sa buhay, magbukas muli yung ating ekonomiya para bumalik na yung sigla ng trabaho. Ang vaccination ang nakikitang dahilan ng Provincial IATF kung kaya't patuloy sa pagbaba ang COVID cases sa lugar. September 2 nang pumalo sa 4,297 ang active COVID-19 cases sa probinsya. Subalit matapos ang 2 buwan, bumaba na ito sa 573 active cases. Dahil sa gumagandang lagay ng sitwasyon ng COVID sa lalawigan, mula modified ECQ ay ibinaba na ang quarantine status nito sa Alert Level 3 simula noong November 1 hanggang November 14. Samantala, ayon sa DOH, nasa 12.7 milyong kabataan ang may edad 12 hanggang 17 ngayong taon sa buong bansa. Pagtitiyak naman ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr., may sapat ng supply ng bakuna para isagawa ang pediatric vaccination. Naging matiwasay rin daw ang rollout ng COVID-19 vaccine sa mga batang may comorbidity sa Metro Manila na umarangkada noong kalagitnaan ng Oktubre. Rainiel Pawid, CILTV News. Sa pagbisita ni Senatorial Aspirant Attorney Chel Jokno sa Pampanga, inilatag niya ang ilan sa kanyang mga pangunahing plataporma. Kabilang na rin ang pagbibigay ng mas magandang kompensasyon sa mga medical frontliner at pagtulong sa mga maliliit na negosyong pinerwisyo ng pandemya. Ang iba pang advokasya ni Attorney Chel Jokno sa report ni Rainiel Pawid. Matapos ang kanyang pagbisita sa probinsya ng Tarlac kasama si Vice President Leni Robredo, tumulak pa Pampanga si Senatorial Aspirant Attorney Chel Jokno para sa isang private meeting. Dito'y naibahagi ni Jokno na sa kanyang muling pagsubok na tumakbo sa Senado, ang pagbibigay ng karagdagang benepisyo sa mga frontliner at pagtulong sa mga maliliit na negosyo ang kanyang unang tututukan. Ako yung nakikita sa ating mga frontliners, sila nga yung tinatayanan nila yung buhay nila para sa atin. Sila ang ating mga bagong bayani. Dapat sapat din ang kanilang benepisyo at Simula nang pumutok ang pandemya, kaliwat kanan na rin ang panawagan ng mga medical frontliners sa bansa para sa aumento ng kanilang sahod at hazard pay. Base sa Department of Labor and Employment, ang isang entry-level registered nurse sa bansa ay may average salary na 8,000 pesos hanggang 13,500 pesos kada buwan. Sa mga government hospital, nasa 13,500 ang monthly average salary habang 10,000 pesos naman sa mga pribadong pagamutan. Dahil hindi pa tapos ang pandemya, nais din ni Attorney Jokno na magkaroon ng mas maraming programa na tutulong sa mga maliliit na negosyanteng apektado ng krisis. Yung mga kailangan ng tulong ang ating mga negosyo, lalong-lalo yung mga maliliit na negosyo
negosyo natin. They need fiscal stimulus to keep operating. At syempre, yung mga nawalan ng trabaho ng mga kapatid natin. Lalong-lalo na ang kabataan na halos times 3 ang unemployment rate nila compared sa atin. Ilan pa sa mga nais isulong ng senatorial aspirant ay ang pagpapabilis ng COVID vaccination rollout, maayos na sistema sa pagbabalik ng face-to-face learning, paggawa ng mga trabaho at pagpapalakas ng sektor ng agrikultura. Si Joknoy ang chairman ng Free Legal Assistance Group o FLAG, naging founding dean ng De La Salle University College of Law at minsan ding naging special counsel ng Senate Blue Ribbon Committee. Rainiel Pawid, CLTV News. Huli ang 8 katao sa Mariveles, Bataan matapos magsagawa ng iligal na tupada sa isang residential lot. Kabilang po sa nadakip ay ang mismong barangay kagawad sa lugar at 2 senior citizen. Nagbabalik si Rainiel Pawid. Makikita sa video ang pagsalakay ng pulisya sa isang tagong bahay na ito sa barangay Ipag, Mariveles, Bataan. Sa naturang bahay nagkukumpulan ng 8 kalalakihan na nagsasagawa pala ng iligal na sabong o tupada. Nakilala ang mga nadakip na sabongero na sina John Carlo Manansala, 34 anyos at kasalukuyang konsihal ng barangay Ipag. Benito Haen, 65 anyos, Edmond Sanchez, 63 anyos, Dennis Valera, 35 anyos, Emilio Reglos, 32 years old, Luisito Sanchez, 54 years old, Joselito Rabara, 20 anyos at Fredmore Bautista, 26 anyos. Ayon sa pulisya, ilang concerned citizen ang nagpadala ng impormasyon na palagi ang may nagaganap na tupada sa sinalakay na bahay. Ito'y kahit papatuloy ang banta ng COVID-19 transmission kung kaya't nililimitahan ang galaw ng mga tao. Nakumpiska sa lugar ang isang patay na manok na panabong, mga tari at mga ipinustang pera. Nitong Setyembre lang mismong si PNP Chief Guillermo Eleazar ang nanawagan sa mga local official na paigtingin ang kampanya kontra iligal na sabong. Nakipag-ugnayan na rin tayo kay Secretary Eduardo Año upang mapalakas ang ugnayan ng DILG at PNP para papanagutin ang mga barangay officials dahil hindi ako naniniwala na hindi alam ng mga opisyal ng barangay na may tupada sa kanilang lugar. Binabalaan ko din ng ating mga kapulisan na huwag poprotektahan o kukonsintihin ang anumang klaseng iligal na sugal. Sinampahan naman na ng kasong paglabag sa Presidential Decree 1602 ang 8 nadakip. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, seating capacity ng mga PUV itinaas na sa 70%. At World Health Organization, pinuri ang vaccination program ng Angeles City. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita, nagsimula na po ngayong November 4 ang pagtataas ng seating capacity ng mga public utility vehicles o PUV. Mula 50%, pwede na silang magsakay ngayon hanggang 70% ng kapasidad ng kanilang mga sasakyan. Samantala, kaugnay ng 1 billion peso fuel subsidy para sa transport sector, hinihiling ng mga driver na sa kanila na sana ito idiretso sa halip na sa mga operator. Narito po ang report.
70% ang itataas ng passenger capacity ng mga pampublikong sasakyan epektibo ngayong November 4, 2021 na nauna ng inaprubahan ng IATF, katuwang ang lead agency o ng Department of Transportation o DOTR. Sa pulso ng ilang mga tsuper ng jeep na aming nakapanayam, welcome development man ito, ngunit hindi naman umano ito gaanong makakaapekto sa kita nilang mga tsuper na nakikiboundary lamang dahil sa tinaas ng presyo ng krudo. Si Mang Florencio Botel at Mang Jundayo na may tradisyonal na model ng jeep na bumabiyahe sa boundary ng siyudad ng San Fernando at Angeles City, diskumpiyado pa rin. Kulang pa rin, hindi pa rin sapat yung yung 70% na yun. Kasi ilan lang madagdag namin dito, isa o dalawang pasaheros. Sa illustration ng seating capacity na ibinaba ng LTFRB, 2 lamang ang naidagdag na pasahero. Magiging 11 na ang maaaring isakay ng traditional na PUJ na may 14 capacity passenger. Ang mas pinahabang PUJ traditional model na jeep na may 20 pasahero ay maaaring magsakay ng 15 pasahero. Ganito rin ang setup ng modern PUJ na may pang 23 pasaherong kapasidad ay maaari namang magsakay ng 15 pasahero. At ang PUJ Class 2 na may 19 passenger capacity ay maaaring magsakay ng 13 pasahero. Ayon kay Mang Jundayon, barya na nga ang kinikita dahil sa epekto ng mataas na presyo ng diesel, ang 70% ay hindi tatapat sa laki ng puhunan sa pagbiyahe. Kaya ang kayod-kabayo na trabaho sa kalsada, hindi na rin umano nila maintindihan kung makabubuhay ng pamilya. Totoo na yun, nung nakaraan lang yun, nung umuwi ako, 100 lang yung puwis. Dahil sobra ko eh. Dahil sa sobrang taas ngayon ng krudo, diesel. Maganda man umanong pakinggan ang balitang 1 billion pesos na fuel subsidy na ibibigay ng gobyerno sa pagtatapos ng taon na ito, kaugnay ng pakikitungo sa pagsirit ng presyo ng krudo, ngunit apela nila sa gobyerno na ang mga tsuper na boundary system ang laban, maramdaman sana umano ang Pantawid Pasada program ng LTFRB at hindi lamang makinabang yung mga operator nila. Yung sa balik sa tawid pasada na yan, hindi naman sa totoo yan, hindi naman kami mga driver na kikinabang, operator. Ngayon, nung mabait yung operator mo, konsiderasyon bibigyan ka niya. Pero kung makakita ka ng operator na medyo wala rin. Sinegundahan naman ito ng chairperson ng Confederation of Passenger Transport of Central Luzon na si Dan Yumol na ang mga operator lamang ang karaniwang nakikinabang sa fuel subsidy ng LTFRB. Alam niyo po ba na hindi mga driver naman ang makakatanggap lahat, mga operator. So, sa Pantawid Pasada program, mga operator po, paano naman yung nagkikipasada lang o nagkikipagmaneho. So kung gagawin nila, pangkalatan in general makikinabang, suspendin muna yung excise tax na pinapatong sa produktong petrolyo. Sinabi ni Yumul na kulang ang 1 bilyong pisong fuel subsidy ng gobyerno dahil kung totohanan ang pakikitungo sa malaking epekto ng pagtaas ng krudo, higit sa 30,000 operator umano ng jeep sa Central Luzon ay nasa 100,000 ang tsuper na dapat tulungan. Kung ang mga operator ay 30,000 may lang all over Central Luzon, dapat isama naman yung mga nakikipagmaneho. More than double, aabot ng kumulang 100,000 yan. Samantala, sa pakikipag-ugnayan ng CLTV News sa LTFRB Region 3, wala pa umanong naibabang guidelines ang LTFRB National Office sa pagproseso ng pagbigay ng fuel subsidy sa mga apektadong PUV. Paulo G. Santos, CLTV News. Inobserbahan ng representante ng World Health Organization ang COVID response ng Angeles City. Isa sa pinuri ng international organization ay ang ronda bakuna na isinasagawa sa syudad. Hinikayat ng WHO ang ibang LGU na gawing modelo ang ganitong estratehiya sa pagro-roll out ng bakuna. Narito ang report.
Pinuri ng World Health Organization o WHO ang blended scheme vaccination ng Angeles City Government sa pamumuno ni Mayor Carmelo Lazatin Jr. bilang isang magandang estratehiya upang mapabilis ang pagbabakuna at ilapit ito mismo sa mga residente. Sa pagbisita sa Angeles City ng kinatawan at surveillance officer ng WHO na si Dr. Johannes Getahon, sinabi niyang hindi pa raw siya nakakita ng estratehiyang tulad ng sa syudad. Dagdag pa ni Getahon, napakahusay daw ng estratehiyang ilapit ang bakuna sa mga komunidad. Nasaksihan niya ang pagbisita ng ronda bakuna sa barangay sa Pulong Kakutod kamakailan kasama ang City Health Officer ng syudad na si Dr. Verona Guevara, City Social Welfare and Development Officer Edna Duason at Angeles City Disaster Risk Reduction and Management Officer Rodolfo Simeon. Ani Getahon, isa raw sa pangunahing problema ay ang pagdadala ng bakuna sa mga komunidad. Pero sa Angeles City, mayroong mobile vaccination team upang magkaroon ng easy access sa bakuna ang mga Anghelenyo. Sa ronda bakuna sa barangay, tinutungo ang mga Anghelenyo sa kanilang tahanan gamit ang 3 mobile bus clinics. Habang sa sundo bakuna sa barangay naman, sinusundo ang mga Anghelenyo mula sa kanilang barangays upang dalhin sa 2 mega vaccination sites gamit ang 6 na bus at 10 jeepneys. Libre ang serbisyong ito para sa mga Anghelenyo. Ayon kay Getahon, ang house-to-house vaccination program ng Angeles ay dapat magsilbing modelo sa ibang local government units. Base rin daw sa kanyang obserbasyon, well-executed ang stratehiya ng syudad. Binisita rin ng kinatawan ng WHO ang rollout vaccination sa Bagalang nito lamang Miyerkules, kung saan ipinahiram naman ni Mayor Lazatin ang mobile bus clinic sa nasabing bayan. Hinihikayat din ni Getahon ang publiko na magpabakuna upang mapababa ang banta ng transmission ng virus at tuluyan na itong mawala. Sa November 5, nakatakda na ring simula ng pagbabakuna sa mga edad 12 to 17 years old sa Angeles City. Ayon kay Mayor Lazatin, target tapusin ang vaccination sa mga menor de edad mula sa 33 barangay sa loob ng 10 araw. Samantala nitong November 3, nakapagtala ng 0 COVID-19 case sa syudad. Pababa na rin daw ang trend ng kaso sa nakalipas na 2 linggo. As of November 3, nasa 12,490 ang kabuang bilang ng mga tinamaan ng COVID-19 sa Angeles City. 128 ang aktibong kaso habang nasa 11,845 naman ang gumaling na. Nasa 570 naman ang nasawi dahil sa naturang virus. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Kilalanin ang mayoral re-electionist ng Kapas Tarlac na si Ray Katakutan. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pa mga nangungunang balita, progreso na yumuyurak sa karapatan ng mga mangingisda at nagtataboy sa mga tao sa kanilang komunidad. Ganito po ang pagtingin ng Pangisda Pilipinas sa mga reclamation project sa Manila Bay. Imbes na makatulong sa taong bayan, pumapanig umano ito sa mga kapitalista. Pakinggan natin ang ulat ni Angelica Cara. Nakasala ngayon sa iba't ibang reclamation project ang Manila Bay, kung saan nakatakdang i-develop ang iba't ibang bahagi ng Looc. Ito ang mariing tinututulan at binabantayan ng iba't ibang samahan ng mga mangingisda, katulad ng pagkakaisa ng mga samahan ng mangingisda o Pangisda Pilipinas. Para sa grupo, ang mga reclamation project ay tahasang pumapatay sa kabuhayan ng mga mangingisda at nagtataboy sa kanilang kinagisnang komunidad. Ako kung tatanungin, alam ng gobyerno to kaya lang mukhang hindi ang kapakanan ng mamamayan at ng kalikasan ng pangunahing inaasikaso kung hindi yung pagkakaroon ng pagbabayad ng kanyang utang at pagpabor sa kanyang mga kaibigan, kumbaga. Nakaugnay sa Manila Bay, ang 9 na probinsya kabilang ang Bataan, Bulacan at Pampanga, 21 syudad at 177 na bayan sa Kalakhang, Luzon. Nasa 95,903 naman ang mga pamilya ng mangingisda dito.
Sa bilang na ito, 22,170 fishermen ang makikita sa Bulacan, 24,594 sa Pampanga at 14,000 sa Bataan. Batay sa National Reclamation Plan ng National Economic Development Authority o NEDA, mayroong 38 na proyektong nakasalang sa Manila Bay. Gagalawin dito ang 26,234 na ektaryang katubigan ng Maynila. Kabilang sa mga target ng reklamasyon sa Manila Bay at pinakamalaki sa ngayon ay ang 2,500 na ektaryang Bulacan Airport sa gitnang Luzon. Dito po sa amin sa Bulacan, halos ganun din po yung nararanasan. Yung yung SMC na may gagawin din sa Bulacan, yung airport. Halos yung lugar po nung airport na yun na dati na pangingisdaan. Ngayon po, hindi ka na po karakaraka makakapangisda. May maliliit ngunit magkakarugtong din ng mga proyekto sa Bataan na nagtataboy umano sa mga mangingisda. Ang isa pa po sa pinakamalaking dago kung bakit sobrang apektado yung mga mangingisda. Ang coastal area po ay paborito na lahat ng uri ng negosyo, no? Dahil po ang katwiran nila, ito po ay isang paraan kung saan mapapadali po yung kanilang pagta-transport ng kanilang produkto at kaya naman po bigla-bigla na lang po ay palalayasin yung mga mangingisda para lang po maipatupad nila yung kanilang proyekto. Mapapanood ang kumpletong mga pahayag ng grupong pangisda ukol sa reklamasyon ng Manila Bay sa programang Perspektiba kasama si Sonia P. Soto sa Biyernes, alas 4 ng hapon sa CLTV at live sa CLTV Facebook page. Angelica Cara, CLTV News. Ipinahayag na isang kabataan ang kanyang pananaw sa darating na eleksyon sa pamamagitan ng spoken word poetry. Ang galing niya sa pagsusulat at pagtutula ay ginamit niya upang bigyang diin ang kalagahan ng prinsipyo sa pagboto. Narito ang report. Hindi ka panipaniwala ang pagmumudmud ng pera ay huhupa. Ang nararanasang paggamit sa kaban ng bayan ay di mawawala. Ngayong eleksyon, kahit na ang pakiramdam mo na ang pagboto ay sagrado, ito ay hindi sigurado. Guni-guni mo lang na dapat ang bansa ay mahalin higit sa sarili natin dahil ang totoo dito, nangangarap ka lang. Pawang kasinungalingang ahon ng Pilipinas kahit kailanman hindi ito maipapamalas. Sa unang bahagi ng spoken poetry na ito, tila sinasabi ng may akda, magka-eleksyon man, wala ng pag-asang aahon ng Pilipinas. Nakalulungkot, ngunit merong mga ganitong negatibo ang pananaw. Pero lahat ng iyan ay taliwas sa gusto raw niyang ipaunawa, kaya naman paanyaya ng may akda, makinig, balikan at unawain itong mabuti. Ang pagboto ay sagrado. Kahit na ang pakiramdam mo na ngayong eleksyon paggamit sa kaban ng bayan ay di mawawala, ang nararanasang pagmumudmod ng pera ay huhupa. Malabong mangyari na ang bansa ay di nauusad, kaya ang magaganap pinuno na ganid at tamad, mangyaring mapapalitan ng kandidatong maganda ang ugali, kalokohan ng papayag na may pagbili ng boto kapalit ang salapi. Sabi-sabi lang na wala ng pag-asa itong eleksyon, may taglay itong koneksyon. Huwag kang maniwala na walang kwenta ang pagboto. Ito ang totoo. Ang napakinggang tula ay likha ni Carlo Alvarez. Reverse spoken poetry daw ang tawag dito. Ipinapakita raw ng kanyang tula ang dalawang pananaw ng tao sa darating na halalan. Ang pagbubukas ng kamalayan sa mga nagbabasa or sa mga nakikinig ng tula na aking sinulat. So, para po sa akin na mahalaga po ito no? Yung ganito na mga babasahin para isipan mo mabuti kung ano yung mga dapat mong i-post o mga dapat mong paniwalaan na merong dalawang side po ng mga tao na negatibo at positibo na mag-isip. At parang pag binabasa mo yun, titignan mo kung nasaan ka ba doon. Kung ako ba yung nagbabasa ng pababa or ako ba yung nagbabasa ng pataas. Simboliko at makahulugan ang tema ng kanyang tula. Kung pababa ang pagtingin, hindi maganda ang kahihinatnan. Pero kung pataas itong babasahin, pag-asa at kaunlaran ang aabutin. Huwag tayong mag-focus dun sa nakasanayan natin na gawin, na mag-isip tayo ng bago. So, mas maging radikal. Isipin natin ano yung pwedeng
bago na hindi yung nakasanayan. Halimbawa, nakasanayan po natin na yung vote buying, yung mga ganyan. So, mas mahalaga maging tayo po yung kumilos bilang isang kabataan. Na huwag pong ituloy yung mga nakasanayan na yan. Gamit ang kanyang talento sa pagsulat ng tula, umaasa si Alvarez na marami ang magiging mulat sa kahalagahan ng nalalapit na eleksyon. Yung pagboto po, para sa akin, isa itong sandata eh. Yung sandata na paglaban sa mga korupsyon, sa mga tiwali, dun sa mga kandidato na gumagawa ng mali. Tapos, sandata ito para hindi na sila maluklok ulit. Yan. So, isang karapatan ito para mabago yung sistema na meron tayo na mali. At ngayong talamak ang pagpapakalat ng maling impormasyon sa social media, mas piliin daw sana ng nakararami na i-share ang kanyang tula at iba pang content na mas makatutulong sa voters' education. Payo naman ni Alvarez sa lahat ng mga Pilipino. Ang gusto ko pong sabihin, matalino na pag-isipan yung mga gustong iboto. At wag lang basta makinig sa mga pangalan or dahil sikat or dahil ito yung matunog, ito yung parang mabait. So mas maganda siguro, mas kilalanin pa yung mga iboboto po. So mahalaga na matalino nating pag-isipan kung sino ba yung dapat nating ihalal sa susunod na eleksyon. Jennifer Salenga, CLTV News. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pa mga nangungunang balita, nakilala siya bilang isang politiko na nanggaling sa hirap. Sa kanya umanong determinasyon mula nung siya ay bata pa at nag-aaral, unti-unti siyang umangat. Katuwang ang kanyang pamilya at mga kaibigan na tapat na sumusuporta. Minsan ang nanilbihan sa Clark International Airport Corporation at ngayon tumatakbo for re-election bilang alkalde ng bayan ng Capas sa Tarlac. Sa mga nakalipas na buwan, ilang issue na rin po ang kanyang kinasangkutan pero ayon sa kanya, paninira lamang daw ito ng mga nais kumalaban sa kanya sa politika. Upang higit po nating malaman ang kanyang mga nagawa at nais pang gawin bilang ama ng bayan ng Capas, makakasama natin ngayon dito sa CLTV News si Mayor Ray Katakutan. Magandang gabi po sa inyo, Mayor. Welcome po sa CLTV News. Magandang gabi sa inyong lahat. Magandang gabi, Jen. Mas maganda ka pa sa gabi. Maraming salamat po. Kumusta po kayo, Mayor? Okay lang. Very active sa pagtulong pa rin sa ating mga kababayan. So, ito, naharap ulit tayo sa isang labanan sa politika. Pero kagaya ng dati, sanay naman tayo sa mga ganitong bakbakan sa Inganga, sa Kapampangan. Opo. Mayor, kayo po ay nakatatlong term na no bilang alkalde diyan po sa bayan ninyo, and sa next set naman no ng inyong pong liderato, this is your second term kung papalarin po kayo bilang alkalde no ng Capas. Ano pa po ba ang kulang? Ano pa po ba ang pwede pong i-offer no ni Mayor Ray Katakutan sa inyo pong mga nasasakupan, sa inyo pong mga kababayan? Actually, ang lagi ko nga sinasabi sa mga kababayan ko, I am the longest serving municipal mayor in the history of Capas, considering I was elected as mayor from 2001 to 2010, and then come back in 2016, and this is my last term, and 2022 up to 2025, my last term. So, kailangan ko serving for 18 years by 2025. So, natanong mo, Jen, kung ano pa ang gusto kong gawin. Gusto kong iwanan ang bayan ng Capas na dinaanan ko bilang 5th class municipality, converting 3rd class, and then eventually a 1st class. Ngayon, gusto kong iwanan ng Capas as the new city of the province of Tarlac. So yun ang goal ko for my last term. I want to convert Capas into a component city of the province of Tarlac, na ito ang iiwanan kong legacy. Kung sino man ang magiging mayor after 20,
2025. Opo. Mayor, sa inyo pong paghabol, no, bit nyo ang pangalang Team Kapas. Ano po ang mensahe na gustong ipaabot, no, sa pamamagitan po nitong pangalan na ito ng inyo pong grupo? Alam mo, kaya naisip ko dati, maka personal yun eh. Team Raycat. Gusto ko ngayon, Team Kapas. Lahat ng bitbit ko ay born in Kapas, nagsisilbi sa kasalukuyan sa Kapas bilang kapitan. Yung iba, 3 kapitan, isang dating kapitan na incumbent councilor, isang dating kapitan din na incumbent councilor pa rin, isang kagawad ng barangay at isang dating pulis. So ito yung bumubuo ng Team Kapas na magsisilbi para sa bayan ng Kapas at gagamitin ang pera ng Kapas para sa mamamayan ng Kapas. Okay, ito po, issue po ang itatanong ko sa inyo, no, Mayor, kasi sabi nyo nga po, handa naman kayo, no? Inakusahan po kayo ng land grabber, no, ni Ginang Pyra Lucas kamakailan. Paano po ninyo dinipensahan at didepensahan ang inyong sarili sa akusasyon na ito? Unang-una, wala naman naniniwala sa taga-Mabalacat eh. Ba't naman namin bibigyan ng pasin ng isang taga-Mabalacat? Di ba? At ano ang ginagawa ng isang taga-Mabalacat na naninira sa bayan ng Kapas? But just the same, let me address. Land grabbing. Alam mo, tumakbo ako ng 2001. Tumakbo ako ng 2004. At nareelect ako ng 2007. Bumalik ako ng 2016. Nag-reelect ako ng 2019. Issue na yan eh. Siya lang ang issue. Puro land grabbing, land grabbing, land grabber. Ang tinatanong ko, ituro nyo lahat ang mga lupa na niland grab ko kuno. Ay yan po ay idodonate ko sa inyo at ibibigay ko sa inyo na. Pero dahil wala silang napatunayan, anong naging balik sa kanila? Lahat ng mga nag-aukusa, sila po ay inisyuan ng warrant of arrest ng husgado at ngayon lahat sila ay on bail lamang. Kaya wala pong basihan ang lahat ng akusasyon ng isang mapanira sa social media. Anyway, lahat naman po yan napatunayan na natin. Yung lupang itinuturo nila ay tumayo po ang DepEd and that is their property. I awarded that property to the Department of Education, 1 hectare for the provincial office ng DepEd, 1 hectare for senior high school, at tumayo na rin po ang TESDA. That is their property na tatayuan ng Technical and Vocational School as the provincial TESDA of Training Center sa province of Tarlac ng TESDA. Yung isa naman, the hot spring, yun naman ay tumayo ang Kapitolyo and that is already titled to the provincial government of Tarlac. Nonetheless, lahat ng issue ay wala pong legal basis kaya in return, pinalakay sila ng husgado kaya po sila ay na-issuehan ng corresponding 6 counts of cyber libel crime. Kaya lahat po sila on bail only of 30,000 each count. Opo. Mayor, ito po kamakailan, bumisita po sa inyo si Vice President Leni Robredo, no, ang ating pong presidential candidate, at nakita po ng buong bansa kung gaano po kayo ka-all out, yung suporta po ninyo. Ano po ba ang meron kay VP Leni? Bakit siya po ang naisipan po ninyong suportahan? Unang-una, pag sinabi ko sa iyo, kahit sa minsan joke lang, basta Leni, maganda at mabuti kasi Leni ang asawa ko. Yun pala. O pag sila naman sinabi ng asawa ko, sabi niya this time, talagang ang kapangalan niya ang susuportahan niya. On my part naman, alam mo, sinubaybayan ko ang political career ni VP Leni. Number 1, nung may bahay siya ni DILG Secretary Robredo, yung yumaong Secretary Robredo, ay napakaganda ng pagsuporta niya bilang may bahay at bilang abogado. At nawala si Secretary Robredo, siya ang pumalit sa politika, naging congresswoman at ngayon ay naging vice presidente. Sa kakaunting pondo ng Office of the Vice President at sa suporta ng mga NGOs, nangangat buhay, nakita natin ang kanyang pagtulong. At ngayon, kinalinga niya
ang mga kapatid kong Aita sa kabundukan, siya ang nag-initiate na magkaroon ng donasyon na bakuna para sa mga Aita. Alam naman natin, yung kakulangan natin sa bakuna. Maraming magpapabakuna, kulang ang ating bakuna, ang vaccine. Ngayon, nag-initiate ang pangalawang Pangulo. Nung una, after 1 month, bumalik. So, at iba pang mga katulungan niya na ginawa sa probinsya ng Tarlac. So, sa aking pananaw, kailangan ng isang katulad mo na babae na ngayon ay broadcaster ng CLTV, tagapamuno ng set na to. So, sa pananaw ko, kailangan din ng isang babae na mamumuno sa Republika ng Pilipinas. Alright. Meron pong ibang mga kandidato na for VP Lenny but they are silent about it. Pero kayo po talagang very vocal kayo sa inyong pagsuporta sa kanya. Hindi po ba kayo nababahala sa mga bashers? Marami po niyan, lalong-lalo na sa social media, Mayor. Well, malaya po sila. At at the end of the day, demokrasya po tayo. Pinili ko to. Piliin nyo po yung sa inyo. Kung sa tingin nyo, ang sa inyong candidate ang qualified, iginagalang ko po. Igagalang ko kayo. At hindi ko po kayo ibabas. Ngayon, kung ito ang pinili ko, sana po irespeto nyo. Yun lang po. Magrespetuhan po tayo. Dito, wag po tayo mag-away sa mga kandidato ng pagkapangulo. Magrespetuhan po tayo. At the end of the day, tayo po ay Pilipino. Tayo po ay mga Kapampangan. Kapampangan ka man at Ilocano, after election po, tayo pa rin ay tatayo bilang isang Pilipino sa bansang Pilipinas. Alright, Mayor, nais pa po naming marinig yung mga clear plans at plataforma pa po ninyo na ilalatag para po sa inyong bayan dyan sa Capas, Tarlac. Maybe we will invite you again sa ating pong programa para marinig ng inyo pong mga kababayan ang inyo pong mga plano kung kayo po ay papalaring muling maupo bilang alkalde ng bayan ng Capas, Tarlac. Maraming salamat po sa inyong panahon, Mayor, at mag-iingat po kayo. Maraming salamat. Magandang gabi. Magandang gabi po. Mga karehiyon, si mayoral re-electionist ng Tarlac, Mayor Ray Katakutan. Samantala, alamin naman po natin ang magiging lagay ng panahon bukas mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Magandang gabi po. Narito po ang magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Isang low pressure area po ang namataan. Diyan po sa may silangan, sa may layong 580 kilometers dyan po sa may silangan ng Borongan City, Eastern Samar. At ang buong Luzon naman po ay naapektuhan itong northeast monsoon o itong hanging amihan. Kaya po ang Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Palawan, Northern Samar, Samar at Eastern Samar ay magkakaroon po ng maulap na pawirin dyan na may inaasahan po ng mga kalat-kalat ng mga pagulan, pagkindag at pagkulog. Ito nga po ay dulot ng LPA at ng kinatawag nating shear line or frontal system. At ang natitirang bahagi po ng Mindanao at Visayas ay bahagi hanggang sa komisyon ay magiging maulap ang papawirin. Magkakaroon lamang po ng mga isolated cases ng rain showers and thunderstorm. Dulot naman po ito ng localized thunderstorm. Ang Metro Manila po at nalalabing bahagi ng Luzon, bahagi hanggang sa komisyon ay magiging maulap, kaya po magiging maalinsangan po tayo. Northeast monsoon po, hanging amihan naman po nakaka-apekto. At yun po yung hanggang dyan po nararamdaman itong hanging amihan. So pinag-iingat pa rin po ang lahat. Damhin po natin yung kaaya-ayang panahon. Malamig po sa bandang hapon hanggang madaling araw. At sa bandang tanghali naman po ay mainit. So mag-iingat pa rin po ang lahat. Naasahan po na ito namang LPA ay sa ngayon ay mahina pa po o maliit pa po yung chance na mabuo bilang isang ganap na bagyo. Pero ito po ay kasalukuyan binabantayan ng ating mga forecaster. Dahil sa karagatan po ito, posible pa naman po itong lumakas. So, pinag-iingat po ang lahat. Magandang gabi po.
At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para po sa karagdagang detalye, maaari po ninyong i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV36 Official and CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais po ninyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede po ninyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.com. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating pong 39 cable partners. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po mga karehiyon. 51 days na lamang po at Pasko na.